Chan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Comparte mucho. Ang mga ka-travelers, yung mga mahilig sa mga Bluetooth, the best siya kasi 24 hours yung ano niya, yung battery, yung sounds niya. Napaka the best yung bass niya, parang cool and soft sound, napaka lamig sa tenga yung bass niya. Tapos yung hours ng play niya 24 hours, the best siya mga ka-travelers.